Hi mga moms, good morning! So ngayon, tayo ay magtatakal na ng mga kanin, no, para mamaya tuloy-tuloy tayo. Actually, unti lang tong naisaing na bigas kasi hindi nila napansin na yung bago kong biniling bigas kahapon is nandun sa gilid. Kaya ito lang yung naisaing nila. Anyway, mamaya magdadagdag na lang kami. Yun. So, sa iba na nga pala, to answer the questions na bakit daw ang unti ng takal, ang mahal daw ng presyo ko dun sa takal, mga moms, hindi ako libre ng upa. Pangalawa, may mga tauhan po ako pinapasahan. No? Pangatlo, hindi lang naman siguro dito sa Mindanao o dito sa saan, tumaas ang mga presyo ng mga bilihin sa buong Pilipinas po. Buti nga ako, 50 lang yung order ko ng karne, sa iba 60 pesos. At nagsiserve po ako ng half, yung 30 pesos. So, alam mo yun, para lang ma-afford nila kung magkano yung baon nila, binibigyan po natin sila. No? Kaya, kasi may mga nagko-comment na, ano ba yan, ang unti naman ng takal, ganyan-ganyan. Naku po, kung alam nyo lang kung gaano kamahal, kung paano mag-budget ng isang putahe. O, kunyari sa minudo, maliban sa tomato sauce, may cornstarch kasi pampalapot ng sabaw, may carrots tsaka patatas. Diba? Lahat ho ng klase ng budgeting na pwedeng mapagkasya ginagawa ko. No? Kasi pag dinagdagan ko yan at tumaas yung hi sir, ay pala change ninyo. Thank you po. At tumaas yung costing. So may tendency na it's either kailangan maparami mo yung ilang takal or taasan mo yung presyo ng tinda mong ulam. Diba? Actually, last year, yun na yung presyo ko, 50. Ngayon, 50 pa rin yung tinda ko sa karne. Diba? Ang hirap talaga. Kahit sa isda, kunyari, bibili ako worth 200 pesos na isda. 6 na piraso lang siya. So, magkano lang yun? Kung sa 50 pesos, 300. Kung ipiprito mo siya, yung mantika mo pa. Diba? Kung ipapaksi mo siya, yung suka mo, yung bell pepper, yung luya. So, hindi siya ganun kadali. I know for sure some of the momshies out there would agree kung gaano talaga kahirap mag-budget. So, paano pa kami ng mga nagtitinda, di ba? Paano pa kami mga nagnenegosyo? Meron akong mga tauhan na pinapasa. Di ba? Kaya, hindi pwedeng sabihin nyo lang na or parang kayo pa yung nagre-reklamo na kaunti lang, ganito, ganyan. Ang mantika, alam niyo po ba, umaabot na rito ng 130 sa iba. Imagine that. Sa fried chicken namin, yung 1 kilo or 1.5 kilo ang ginagamit namin mantika sa pagprito araw-araw. Ilang chicken. Ilan ang pasasahunin ko? 2. Diba? Yung gas pa, dagdag mo pa yung gas kahapon, yung gas. Sakto. Ano na yung natin lulutuin kahapon? Gravy na lang yung lulutuin namin. Pakukuluin na lang, bigla pang nawala yung mantika. Nawala yung mantika, nawala yung gas. So, ang gas ngayon ay umaabot na ng kahapon binayaran namin is 1,410. So, diyan kami magpapakulo ng tubig, na mainit na tubig, diyan kami magsasaing, and all lahat. Pero yung pagpiprito ng manok, doon kami sa kabuhan, sa kahoy. So, may nagsuggest naman sa akin na bumili na lang ako ng ano yun? Fryer. Yung mga pang deep fryer. Para isang salangan lang daw, ganyan, and sa kuryente. So kung i-compute natin yung magiging gastos sa kahoy, okay naman talaga siya.
Kaya lang, natatakot din kasi ako na, at least kasi yan, nababudget na namin agad. Kung magalabas na yung sa bill ng kuryente. Doon yan sa ano ko, doon yan sa savings ko, kinukuha. So kung ano yung mga maiipon ko for 4 weeks, maliban sa sahod ko, yung nakukuha kong sahod dyan, dyan ko rin kinukuha yung renta, kuryente, internet, tubig, ilaw. So, ganyan. So, hindi siya ganun kasimple lang na. Kaya parang gustuhin ko man siyang awayin sa comment section. Wag na lang kasi hindi naman niya alam eh. Actually, ako pa nga ngayon yung namamalink kasi ayaw ni Michelle mamalingki talaga kasi siya yung nahihirapang mag-budget. Siya yung nahihirapang mag-desisyon kung ano yung bibilihin, kung ilan lang ba yung gagastusin, yung ganun ba. Pero meron kami nakalaan na budget na pamalengke for the whole day. Kasama na ang bigas, tsaka mga putari. Kahit sa mga gulay, naku, kung alam nyo lang, yung mamahal na mga paninda talaga. Tapos si Gwen, buti pa si Gwen, kahit ganyan, nakakapanlalaki pa ng 2 beses sa isang araw. Pero hindi nakapag-blush on ng ganito. Yes, partida may blush on ako pero wala akong lalaki. Siyempre, kailangan mo rin kailangan mo rin mag-recharge. Diba? Pag Kasi- low bat ka na. Sabi nila, ba't ang unti naman ng takal mo? Grabe ka nung... Hindi dahil sana kawang gawa na lang to. Ayan. Diba? May negosyo nga, di ba? Nandira. Nakakatipid na nga kami sa sa transpo kasi doon na yun sa personal money ko yung gas. Kung mamamalingki ka pa, marketing kasama yung pamasahe. Diba? Bakit? Para mag-team. Wala. Kanara. So, ganun siya kahirap talaga. Ang ano ngayon tawag dito, ang bawang sibuyas pumapalo ng ano na ngayon, ng 120, 130. Ang itlog, naglalaro sa 200 pataas. Itlog yan ha. May mga sizes pa, may small. Tsaka dito sa kanin ko, baka mamaya may mag-react na naman. Ang onti ng takalan, ang liit ng takalan. Naku, ang bigas ko po hindi putyo-putyo. So, di nyo po na itatanong, nasa 55 per kilo po ang aking rice. Hindi ako bumibili ng mumurahin lang. Kasi, naniniwala ko para mas masarap ang kain nila. Dapat masarap din ang kanin. Kasi pag masarap ang ang kanin, masarap ang kain nila sa ulam. Diba? Kasi minsan kahit gaano kasarap ang ulam mo, tapos hindi masarap yung kanin mo, hindi ka gaganahan kumain ng kumain. Pula sa kanila. Ha? Brown sa'yo, ay sa akin. Pula sa soup kasi to. Soup. Kalahati lang pala talaga siya. Pangtadtad. Pang-counter. Sa Lipton. Sa laki mong yan, ikaw ba talaga naka-half Totoo. half apron? Apron pala, sorry. 100 lang. Ha? Buntun-buntun Manali daw. kang putos. Hindi man yan maano dito, te. Na? Hindi matino. Tinubuan, di pa nga Di pa ako nakaisa. So, tulad niyan, nakabenta na ako kanina ng 2 rice. So, 12, 13. Meron akong 15 takal dito sa kanin na to. Tapos, itong natirang dukot na to, kami titira nito. O kaya yung mga suki naming mga senior high school sa hapon. So, sila yung mga tipong, ulam lang yung meron, pangbili sila ng ulam. So, sa kanila ako ibibigay itong dukot. O, diba? Maubos pa rin yung aking ulam. So, ganun lang. Actually, ang negosyo na may kasamang pakikisama at saka lakasan ng loob. Kailangan mo na talaga lakasan ng loob mo kasi kung hindi, wala mangyayari. Kailangan mo rin sumugay. Kahapon, may mga natira kaming atay. So, siguro mga 6 na order din yun. So,
hindi naman siya nasira agad at hindi ko ikakayayo kasi hindi naman ako yung kauna-unahang nagtitinda ng karinderya na hindi unless yung ulam mo is mabilis mapanis. Hindi ko na talaga siya, ang gulay hindi ko yan inuulit. Kailangan naman gulay namin fresh. Pero yung adobo kung pwede, go. Anuhin natin yan. 'Di ba? So, as of now, simula nung nag-open kami, ngayon pa lang, kahapon pa lang kami natirahan ng ulam. Pero hopefully, huwag na siya masundan kasi para wala na tayong masyadong lugi ba, makabawi tayo. Kasi yung a la carte namin medyo mahina pa rin sa ngayon, no? Hindi pa kami makakuha ng iba namin mga suki. But then, everything is okay naman. And Everything has a purpose. oo, kung ano man po yung mga siniserve namin sa aming mga customer, we make sure na masarapan sila at sulit naman po para sa pagkain nila. Kasi, again, this is divided naman sa kung anong puhunan mo. Kung ilang piraso magiging takal mo. Estimated kaya, na ano na po namin to na last year, ganito ang isang serve namin. So magkano na lang din halos ang natitira sa amin. Dalawa hanggang 3 takal. Depende sa sabaw. Kapag maraming sabaw, nadadagdagan namin. Pero pag hindi, tas uulamin pa namin. Diba? So, yun lang. As of now, okay naman. So, again, kung bakit ganun yung takal namin, sana naunawaan nyo na. Kung hindi naman, okay lang din naman. Ang akin lang naman, at least, may ipaliwanag ko yung side namin. Diba? Hindi sa lahat ng oras okay siya. Yes, ma'am. So, ayun na mga moms. Tatapusin ko na yung piniprito ko dahil meron pa akong fried chicken, neck, at saka katulad yan, yung manok, ang liliit ngayon. Pero ang presyo niya, parang mas mahal pa dun sa malalaki. 185 yung ngayon, ayan to. Ngayon 200. So kasi yung stocks, the more na lumalaki yung demand, tapos yun lang yung tataasan talaga nila yung presyo kasi wala kang bibenta. 'Di ba? So kailangan ko rin i-adjust yung magiging cut. So, that's all for now. Love, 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 and thank you so much for watching, ha? Don't skip these ads. Yung mga ads, ha? Tabako na naman. Sabihin, kain ka na naman ng kain. Bye! Magpiprito na ako. Ayan, naka-blush on na ako. Ako rin.